konti guys. Hi ka Noy. Hello. Ayan, sino mo? Ayun po, Jolene. Ito naman isa. Hi ka. Hi. Now we're going to Seymour. Bibili po konti. So, andito na kami guys. Seymour. So, buwan na naman yung aking kids. Ang aking kids na marigaling. Daming tao. Seymour. Christmas si Justin Han. Walang Christmas yung anak ko. Bibili kami Christmas. So, pupunta pa na kami sa kabila guys. Bibili Christmas. So, naiwan yung Christmas ng anak kong ulit. Ganda dito guys, oh. Kami naglaro. Ayan, oh. Susumba. May nagsusumba Kami dito. naglaro nila po. Makasama nga kami ng ito. Ang gabi. Ganda siya, no? Pili na. Yun guys, pili na kayo. Yung white ba yun? Yung maramihan? Yung pang-baby po. Yung pang-baby. Magkano yan? Sige. Si Justin Han. Bata nga eh. Nga kaya mo tayo. Ay, ganun, ganun. Magkano isang ganun? Magkano yung ganun? Pero ano yan, limang peraso. Ayun na lang yung 10. Ito at saka 20. Ay, magkano? So, balik na kami guys. Ayan. Bye. Doon kami nabiling face mask kasi magaganda yung face mask niya. Tsaka mura lang. Ang wholesale price. So, balik na kami. Ay, ang ganda ng langit to. Ang ganda ng langit. Guys. Ayan, papasok na kami sa Seymour. Wow, na naman yung aking anak. Paparking kami dito. Din! Justin! Wow! Wow! Sakay siya dyan. Yung itsura nito, yung itsura. Naligo ba yan? Para hindi naman yan naligo na naman ngayon. Galing sa galaan. Mga tinapay ha.
Tuwang-tuwa na naman yung bata. Makulit. Ang makulit na bata, si Justin. Tuwang-tuwa na naman. Ano yan? Ay! Ay! Wag! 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 Ito ano? Ako. Wait. Pili lang ako. Ito. Ano yan? Wag yan. Kain yan. Wag to. Ano ba yan? Ay. Pasakayin mo kaya siya dito. Okay. Upo. Upo, upo. Oo. Takot siya. Ayaw nga yan. Okay. Ate, dito ka lang. Saan ang galing-galing? Ayun lang yan sa'yo. Nakain ko yan. Biscuit. Down lang. Sit down. 2.4. Ano mo lang? Gatas naman siya eh. May diaper pa tayo. Oh. Ano yan? Nge. Cheese ring. Tama na yung chichirya. Wala no. Natrip na sa kakachichirya eh. Ayaw yung panghugas ng plato. Nakakagana. Ang sarap po. Kalamansi. Isang apple. Apple? Kapan apple? Ano yan? Ayan, yan. Masarap yan. Ito guys, napakasarap nito guys. Ayan, favorite ko. Ayan, kinuha mo Han. Sit down. Ano yan? Ay, wag kang panakiha. Balik ka. Chocolate. Hindi, lalo ka makikita. Sabi mo kay Papa. Chocolate. Biscuit yan. Si kulit na. Hi. Tinapay Han.
Ah. Tinapay. Marby. Ito Marby, oh. Ay, ano, gardenia. Baka sa dulo. Ay, sa dulo. Nasa likod. Ay, nasa likod. Tingnan mo yung date. Ah. March 19? Apa, laban. Ah, sige. Apa, laban. Palaman. Ito, ang sarap nito. Bakit? Wag yan, be. Wag yan, be. Ano ba? Ano ba gusto mo? Yan nga. How much? Chocolate yan. Magkano price? Ah, 51. Ay, ito. O kaya malaki? Ika nga. Ay, 60, 50, 51, 60. Ano ba to? Ako ko. How much to? Teka lang. Tingnan natin. May iba kasi ano. Ito mo. Ayan, bigyan ko kay Papa. Ha? Mabalik mo dun. Dito naman lang. Kami shampoo, guys. Ano shampoo? Ay, motor mo dito. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.